Simon. Kasanayan. Dito kami sa Kasanayan. Georgia. Georgia. Go, ma'am. Anong name mo, ma'am? Joyce po. Bali, ano, ma'am, ang position mo dito sa ano? Bali, receptionist po ako. Receptionist Bali, po. dalawa po kami. May kapalitan po ako. Mayroon po kami for day shift and night shift po. I see. So, ano hanggang ano oras ka, ma'am? Hanggang 5 p.m. Hanggang 5, then 5 onwards, iba na yung Yes. mag-duty hanggang 11. Bali, protocol nyo lang, talagang magla-login Yes. sa lahat ng guests. Depende po sir kung ano po ang sadya po nila. Yung iba po sir, ang sadya po is yung kakain lang po dito, magda-dine-in lang po. Pag magda-dine-in po sir, yun po yung walang entrance fee po. Bali, Okay. or basta order po kayo ng pagkain sa amin. Meron din po sir nag-visit lang po yung mag-e-enquire Oo. po para po malaman nila yung mga rates po namin and accommodations po. At lalong-lalo na po sir yung mga magsiswimming po. Pag magsiswimming po sir, depende po yun sa aming daytime hours po. May 8 a.m. to 3 p.m. po kami. Tapos 3 p.m. to 11 p.m. po sir. And overnight stay din po sir. I see. Pag mag-overnight stay po talaga, kailangan na pong mag-rent po sir ng mga rooms po or cabana po sir. Bali, hindi po kami sir nagpapa-overnight sa cottages po. I see. Oo, Yung sa pa. cottage po, especially po may curfew po tayo. Ano po, kaya hindi rin po kami nagpapa-overnight. So, bali, ang ano nyo dyan, hanggang 11 o'clock lang yung swimming. Ang swimming pool po sir is hanggang 10 p.m. Hanggang 10. Pero yung resort po, nag-close po siya ng 11 o'clock p.m. See. Anong buwan siya nag-start? Anong taon? This year lang po sir, March 6 po. March 6, 2021. Yes. Panahon ng pandemic Kaya pa medyo, talaga. yes sir, kaya medyo ongoing pa po yung construction sa Oo. resort. Yung development po namin is ongoing pa rin po. Open naman po sir yung may-ari po sa mga suggestion kung mas gusto nga I niya po see. yun para po lahat po tayong mga customer po is masatisfied. Si Ma'am Joyce yung ano, Hello po. receptionist dito. Ayan. Ang bagong resort dito sa ano, sa Camarines Norte. Kalagitnaan ng COVID siya binuksan. At least, di ba, naisipan ninyong magbukas ng ganito yung may-ari para din sa mga sa Camarines Norte na naghahanap ng puro dagat kasi dito, alam mo naman. Saka po usually po, ang takbo po kasi ng mga taga dito sa South Road is Daet po. Mm-mm. And ngayon po, nag-open po ito. Yung mga family po namin na halos malapit lang po dito, pwede po Oo. namin madala dito. Yes. Okay. Thank you, Ma'am Joyce. Thank you rin po. Okay, Enjoy thank po. you. God bless. Hi, Kuya Simon. Enjoy ka. Hi, loves. Georgia. Diba? Kung anong ganyan pag ni Simon, nakakakilig. Hi, Georgia. Hi. Nag-enjoy ka na? Yes. What can you say about the resort? It's very good. Mm-hmm. But then after, I don't like the part where they make the pool a bit deep, the kiddie pool. Oh, really? That one is deep? Ano to, Ma'am Joyce? Anong pangalan nitong Cabana number 2 po, sir. Cabana number 2, Croton? Wow. May comfort room na rin po sa cellphone. Balik, dalawang king size din. Wow. Bale, yung sa taas may aircon na rin siya. Malakas na po, sir. Ako, sa bagay. Nalagyan na lang rin po kami ng electric fan. Para po, sir. I see. Pagbukas-bukas po kasi, sir, ang pinto po. Mm-mm. Oo nga. Kasi lagi naman din open eh. Open kayo CR ah. CR nila. Diba? Linis. Tapos, may stairs going up. Bali dito, good for 2. Good for 3. Then, pwede kang mag-add ng bed. Pwede niyo po, sir, dito sa baba. Pwede niyo rin po, sir, Pwede rin sa taas. So, bali sa taas, wala pang bed doon. Meron po, sir. One queen size. One queen size. I see. Kita ko ah. So, let's go up. Tingnan natin yung taas nila. Wow. Ganda. May door dito kung gusto mong lumabas dito sa balkonahe. Ganda ng view.
Talagang napakaganda at napakagaling ng isip ng may-ari saka design niya. One of the best resort na nakita ko rito sa Camarines Norte. Ayan. So doon sa taas, pwede ka pa magpa-add ng isang bed. Yes, sir. Hanggang 2 extra bed. Okay. I see. Itong room na to, anong tawag ninyo dito? Room Jade po, sir. Room Jade. Pang ilang person siya? Good for 3 persons po siya, sir. Then maximum of 7 po. Mag-add lang po, sir, ng 2 extra bed. 2 extra bed. So how much per extra Yung bed? extra bed po namin, sir, is 250 po ang isa. Good for 2 persons na po yun. Mm-hmm. Bale, pero kung dalawa lang kayo, how much it will cost the room? Ano lang po, sir? 2,000 lang po, sir. Good for 2 persons po. Room IB po. Good for 4 persons naman po siya, sir. Then maximum of 6 po. Mag-add lang po, sir, ng 1 extra bed po. Okay. Meron po, sir, 2 bed po sa loob. Medyo maliit pala siya ng konti. Kasi 2 bed siya. I see. Ito naman po, sir, room IB is 3,000 pesos po. 3,000 siya. To sanitize na rin siya. Diretso sanitize na po siya. Ganda. Ano pangalan mo, sir? Sam po, sir. Thank you, Ma'am Joy. God bless po. Salamat po. Thank you. You know, naabot na kami ng gabi dito sa Sanayon Resort. So, ang plano sana is hanggang na 3 PM lang kami, pero sarap maligo, and then syempre yung ambience, nakaka-relax talaga, yung ganda ng view. So yun, kaya pauwi pa lang kami. So see you guys. Pakita natin yung ganda ng Sanayon Resort sa video at mga photo natin sa ating mga social media. See you in my next one. Peace.